Maraming nagtatanong na ano ba yung ilog, bundok at isla? Ang ilog, bundok at isla, kapatid, yan ang closing prescription ni Jesus Christ. Kaya napaka-crucial siya. Mag-provide siya ng opportunity bawat isa sa mga huling henerasyon sa paglago ng kaalaman na ibinigay ni Kristo. Growing in grace in the knowledge ng ilog, bundok at isla, ito ang mag-settle sa ating kapatid that we cannot be moved. Kaya pag titingnan natin itong narrative ng story of redemption, makikita natin yung progressive movement, yung paglago ng kilusan, ng kasaysayan ng pagliligtas ng Panginoon. So makikita natin na yung kay Daniel sa river, binigay ni Kristo, siya mismo bumaba sa approximately 551 to 553 BC. Okay? So from that time on, sinabi niya kay Daniel, Daniel, ito ang mangyari sa aking pagdating. That's definite. Mangyari sa kanyang pagdating. Okay? So dito naman sa Mount of Olives, sa 4 disciples, tinanong din, na initiated by the questions of the 4 disciples. What shall be the sign of your coming and the end? So sign muna, saka end. So makikita natin sign in the end. So yung sign ng movement niya, di ba? The issue for our redemption is Christ's instruction for us. So dito natin napakalinaw ng Mount, River at Island, kapatid. Ito ang God's love story of redemption, the closing prescription. Kaya nga river, yan kapatid, from the mount to the river, down to the sea. Movement of Christ coming. Sinabi diyan sa river, Ezekiel, time of tribulation. Sa Matthew, sa Mount of Olives, great tribulation. Pagdating sa Revelation 7:14, great tribulation. Sipin mo yan. Parehas na sila ng language. Sa river, Daniel 11:44, tidings out of the east. Sa Matthew, sa Mount of Olives, out of the east. It's the coming of the sun. Revelation 7:2, ascending from the east. Grabe. The same. Magulat nga ka. You will be wonder. You will be amazed of God's mercy to us. Mercy ito, grasya ito, para matid tayo sa tama na mga mensahe. Life, policy, great signs and wonders. Wine. Ano yung policy? Life. Ano yung signs? For life. Healing for life. Wine for life. Sa Lamb's instructions we need to follow. Sa river, all countries. Sa mount, all nations. Sa island, all nations. Kasi si Kristo lang ang nagsabi sa isang panahon. Ating panahon. Ano yung ating panahon? Globalization. Ano yung globalization? Movement of Christ coming na, kapatid. Ang tawag ni Sister White niyan, footsteps of an approaching God, my beloved friends. These are footsteps of an approaching God. So kahit anong relihiyon natin ngayon, kapatid, ang importante, siguruhin mo, kung may paniwala tayo na may Panginoong Diyos na naglalang, ibig sabihin kung nilalang tayo ng pag-ibig, nilalang tayo sa eternidad, hindi niya gusto na manatili tayo na magkaroon ng sakit at kamatayan. Kasi nang nilalang tayo ng Panginoon, He wants us eternity. Ibig sabihin, Christ wants us to be with Him for eternity. Kaya yun ang sinabi niya sa John 14:1-3. Let not your heart be troubled. You believe in God. In my Father's house are many mansions. If it were not so, if I go and prepare a place, I will come again and receive you unto me. For where I am, there you may be also. Ang importante sa generation ngayon, sa kahit sinong relihiyon, masabadista, maprotestante, masaksi ni Jehovah, makatoliko, yung mapanghawakan natin, yung closing instruction ni Kristo, yung closing engagement niya. Ano yung closing engagement niya? Siya mismo, physical na bumaba para i-prescribe niya na ito ang movement ng kanyang pagdating. Kasi kung movement niya, ibig sabihin, makapaghanda tayo. Kaya nga doon natin nakikita nga, yung little horn, yung stand up, stand in, one is, napakalinaw na mga ano yan, na mga reality.
yung sinabi revival and reformation. Anong ibig sabihin ni Sister White ng reformation? We have to change your ideas, concept, beliefs. Bakit mayroong changing sa reformation? Ending na tayo. Because we've been set up with so many beliefs that is not biblical and out in the mouth. Wala sa lingway ni Kristo, kapatid. Kasi ang kaaway niya, gagayahin siya sa mga lingwahe niya at doon sa kanyang inimbento na mga theory, doon niya mapanghawakan ang karamihan. Kaya not 1 in 20 are prepared to meet Him. Purihin ang Panginoon because sinabi niya, Thy word, this word is a lamp unto our feet. At liwanag siya sa ating mga daan. The literary construction is perfect. The indicators were so perfect. Arrangement of words, the theme and the style, the figurative and the non-figurative languages are also very clear because that's God's grace to us. Yan ang grasya niya at yan ang mercy niya sa atin na in this one last final chance, we could prepare ourselves and make a decisive decisions. Sa Time Magazine ngayon, hindi naman natin pwede ipagkailan na yan ang katotohanan. The New Roman Time Magazine. Pagbasahin mo yan, dito mo naintindihan na yung akdang panahon na babalik. Buenos días, hermanos, hermanas, hermanos. Friends. To all our friends around the world. And to all Christians. Good day to all our friends around the world.